kinakailangang tumigil ang mundo mo dahil lang hindi naging kayo. Minsan, kung sino pa yung rason kung bakit ka masaya, siya pa yung dahilan kung bakit nasasaktan ka ng sobra. Pero dapat alam mo rin na hindi lahat ng sumusuko ay mahina at talunan. May mga tao lang talaga na dapat sukuan para di ka masaktan. Yung tipong iiwanan mo yung bagay na nakakapagpasaya sa'yo para sa ikabubuti mo. Dahil mahirap talagang mag-let go. Pero mas mahirap kung kumakapit ka pa pero tinutulak ka na niya. Wala namang taong gustong masaktan eh. Pero wala kang matututunan kung hindi mo yun mararanasan. Kaya wag mong itaya lahat sa pag-ibig. Lalo na kung di mo sigurado kung ipapanalo ka ng taong minahal mo. Maliit lang ang mundo ko at hindi ito tanggap ng karamihan. Kaya kung sino na lang yung nakaka-appreciate, okay na ako dun. Ang mahalaga, hindi ko pinipilit ang sarili ko sa kahit kanino.